right now. Kabulihan, Bonifacio ni Mano. Bisita mi sa akong auntie. Auntie Perla, dito kuan man to, Tayama. Ang sa to man? Apisaan. Sa pikas ra to. Nakalibre mi og mani. Ayaw sa bako. Ay, parang gaman bako ha? Ikaw sa nasa bako. Okay, kaya pa na nung kuwan. Hindi ka na mamalino pala, yaso na. Oh, lumiyo di kay mo gumay, oy, puwahon man. Ano, ikaw mo, di ba? Parang hindi ka nang pandi kaya. Sana. Ano tawang gricraft natin? Sa akbang raman. Wala pa man dito sa... Sa bukid na ngagi kay walay walay kuan. Way border. Man, diani lang antian niya dapit. O nilabay na ta. Nilabay na na. Kalsada daw na nas. Palusot na po sa kuan del Norte. Na grabing construction gid diri no. Your taxes is what you're working. Nang nakuha na gid ang bukid. Kanang na sali. Katong pag-ani na to diri makatong bukid wala pa na napikas maganawa karon na oh. Oh, tanawa napikas na hati na yung bukid. Lo grabe naman. Oh my god, hadluka na oy. Grabe no. Ay, na landslide naman niyo. Nakaabot good. Hanapon siya emerald.
mao kay diri puyan basta naa kay motor. Kay tanawa na anay kuryente tubig. Sus. Isda po yung balay. Kanaw-kanaw. Diha ka na ba na? Oh, diri kini. Ano yung mga view? Bukid sa pag-ampo lagi to paingon. Bukid sa pag-ampo daw. Nadulugon na po. Nadakuha sa bato sa suba mo. Oh. Na ang badya gikuan ko yo. Oh. Buwa. Nadakuha kay sa pera buyag. Mga dyan. Sabi sa bulak na. Murag isang flower. Pero hindi kayo siya lako. Saman. Kanang native lang nga sunflower nga taas gapon. Pumuka naman na siya. Sa mga bukid-bukid mga na siya. Five years ram guning palkata. Bisag madala lang yung punuan. Ayan guys, nandito kami sa gitna ng bukid. Nakakita kami ng mga gabi-gabi na ano, ang mamahal niyan sa Ano mo atong mukatay mo ay bulak. garden shop. Mukatay o na ay bulak te. Bulak mo na. Luluyang kukoy. Ingos kukoy, di gin maini sila kauban. Kaya, kana. Okay na na ay. Kasi mabuhay mo na. Ayan guys, so ang dami naming bit-bit na mabuhi ni mama ay. Buhi lang. Ay gamit. Kahit yung mga unsaning mga bulaka. Sunod na yung bulak. Sa tawag ani oy nga pang garden man eh. Guna. Adi naman po daw sa kagbalik diri ma. O, unsang po ng bulakan mo lang po. Adayo lagi na mo na imong sige ganahan mong good, di ko ganahan Palkata plantation. Dili ba koy kanang unsa din na siya iya kanang ay lubi? Ano? Guys, ano, manood kayo guys paano maglanda. Lubi, magkupra ba guys? Nadagana kain ko ano, bagol.
Then ulingon no. Hala, yan na. Grabe yung init oh. Ang daming cobra. Tapos, ala, lalunday kayo no? Oh my God. Ayun ang apoy. Ala, grabe. Yan. So, kahit umuulan, tuloy ang ligaya. Kay may landahan man. Wow. Dahil no, kayo-kayo ni siya yan ha? Kayo-kayon. Eh, pilang po ni siya kaadlaw ko anon? Depende. Mao ba? Nandot, kidig na ilandahan no? Na, yan guys, so sino yung makarelate sa inyo dyan, yung mga taga-probinsya. Yan. Yung mga dating OFW dyan na naglanda sa una. Ayan. Yeah, thank you, yeah. Hello. Ini pwede po ni i-compost yan, no? Yung mga bunot ba? Tapos yung bagol, nilag-uling. Kaya yung niyog, ano talaga siya, tree of life. Kasi, ano lahat, may gamit lahat. Iya tong papa nagpo-press. Oh, binakog uncle ko. Ay, uncle eh, mong tawag ko yun na. Kaya di pa manday mo ko. Parehan ni Umat. Nagpapa na ni Chris. Oo ba? Pagkuana lang. Katong junior ni ako kung masaya lang ito ni Rolly. Si Rolly. Siya nga, nagpapapapa. Dami naming halaman. Tawod na. Ano siya. Tawod mo. Hi guys, ito na yung mga halaman na nakuha namin sa tabing kalsada doon sa may bukid. Yan, so busy na si Mother kasi kailangan maitusok muna niya yan sa lupa ngayon para ano naman, yung mabubuhay sila agad. Yan, so masipag naman yan si Mama na magtatanim ng mga halaman at excited na siya kasi meron siyang nakuha na ayan o, parang bougainvillea, pero hindi namin alam kung anong pangalan yan, basta nadaanan lang namin yan at pumutol kami ng sanga. Yun, so marami na naman kaming naidagdag sa aming mga halaman at marami na namang didiligan. Ayan. Ayan, yung kanyang kinuha na damo lang yan. Pero pag nailagay na daw yan sa paso, gaganda na daw yan. Eh sabi ko damo nga, ayaw ko sanang ipakuha. So busy na siya, marami siyang ano. Ayan guys.
Ayan guys, so madami din kaming naiuwi na prutas guys. Ito, binili ko naman ito. Yan, tag 14 pesos per kilo. Yun, so malayong mura po talaga siya compared dito sa bayan. Yan, kaya marami akong binili. Pati saging na hinog, bumili rin ako ng avocado. Kasi napakamura lang ng kilo guys, 20 pesos yung avocado. Yan, pati yung saging na hinog. Tapos may saging na saba na hilaw. Ayun, sobrang mura lang dun. Yan. Tapos, sobrang happy kami guys kasi, di ba ang dami nilang hinarvest na mani na pangtinda. Tapos binigyan nila kami. Yan, tapos pati yung kamote, nag-harvest din sila. Pero itong mga kamote na to, ito i-reject na to, yung mga maliliit. Kasi yung binibenta lang sa palengke is yung magaganda yung sizes. Ayan, so meron na naman tayong panlaga na kamote, tsaka panlaga na mani. Yun, so sagana na naman sa pagkain, libre. Thank you. Ayan, so ito na yung naiuwi namin ng mga prutas kahapon guys. Tapos ito. Yung mga kamote, mga reject na to doon sa tita ko guys kasi malalaki. Binenta na nila. Di ba yung style nila ng ng kamote is bubunutin lang yung entire puno. So, yan, ito yung mga ganito, nadadala talaga. Sayang kasi maliliit pa, lalaki pa sana ito. Pero, ganun talaga yung nila kasi pangbenta yun. Tapos yung saging na tundan, saba or kardaba diri sa amoa guys. Tawag dito kardaba. Tinitundan. And then, yung mani. Hugasan ko to mamaya tapos maglalaga. Yummy. Tapos baka magtiyaga ako dito magtanggal ng buto para ko siya. Roasted peanuts. Ayan. So, dami natin nakakain. Hey guys. Sinain ko pala yung maliliit na guys. Maliliit na kamote. Inuna ko silang sa inyo. Medyo matikas ko yung malalaki pero yung mga cuties pwede na siya. Yan, so kain tayo. Uy, kain. Ito yung dinner natin mamaya guys.